Ito ang Bulkang Mayon, ang tinaguriang perpektong cone sa buong mundo. Matatagpuan ito sa probinsya ng Albay, sa rehiyon ng Bicol, at isa ito sa mga katangi-tanging yaman ng rehiyon. Ako naman si Pabs, ang inyong lingkod. Kasama ang aking bunsog ng kapatid at ang aking nanay, lilibutin namin ang bayan na nakapalibot sa Mayon gamit lamang ang aming motor. Dadaan tayo sa makasaysayang Kagsawa Ruins, aakyat sa Quintinan Hills, gagala sa Farm Plate, at magka-camping sa Virgin Forest ng Santo Domingo, Albay. Tatambay din tayo sa pinakamagandang tulay ng Santo Domingo. Titikman ang mga pagkaing Bicolano at kukuha ng litrato sa pinakatuktok ng Mayon, ang Mayon Skyline. Kaya ano pang hinihintay niyo mga Pubs? Tara, samahan niyo kami sa unang pagkakataon naming gagawing gala. At tutuklasin namin ang daan at ganda ng Bicolandia. Oo! Hindi kasi prino eh. Oo, meron ano. Meron palang ganyan. Okay, tuloy na kami. Tuloy na kami. Let your mind rest easy when you're laying in your bed, as our conversations still running through your head. We've got big decisions, yeah, they're staring in our face, and I didn't know just how to say. But if I'm headed out, I'll be holding on. 'Cause I kinda love can take the miles. Oh, and there's no distance now that could break that tie. I'll be holding on to you till the day I die. Welcome back mga Pubs. Ito at huling episode na ng Bicol Loop natin. At dito nga mga Pubs ay nakapag-ayos na kami ng mga camping namin. Sobrang bait ng caretaker dito guys. Ito pala yung resort nila, Mirisbiris Garden Nature Center. Guys, at kung gusto nyo makita yung full episode nito, check nyo lang tong last episode natin and makikita nyo kung gaano kaganda yung forest camping nature dito guys sa loob. Hanapin nyo lang si ate. Ano pang pangalan nyo, te? Teresa, ayan, mabait na caretaker. Thank you sa pag-visit. Ayan po, ayan. Next time. Ayan, puntahan nyo lang po dito. Opo, ingat kayo. Santo Domingo, Salvacion. Thank you, ingat. Okay po. Kaya nagbubad muna ako kasi nagpapawisan ako. Grabe, ang ganda ng daan guys. Hey! Gusto nyo mag-banking dito guys, so ang ganda ng daan. At dito nga guys ay sobrang namanghalang ako sa daan. Sobrang ganda ng daan dito sa Santo Domingo, Albay mga Pubs. For all the history of the human race, we've been trying to figure out communication. From beating on a drum to painting. Sobrang ano pa, talagang hindi pa siya crowded. Ayan, Bakakay na. Bakakay Albay. Bakakay Albay. Woo! 26 letters in the alphabet, but when I look at you, I place my bet that I could tell you all I need with just these three. Yeah, I want to be with you, for all my life. Woo! Ganda! Ang ganda! Guys, at ito nga, ay di ko napigilan ng sarili ko na sumigaw at umiyaw. Ito talaga yung nakukuha ko sa pagmumotor. Yung peace of mind na nahatid ng kalikasan.
Yung init ng araw na dumadampi at nanonood sa aking katawan. Isa ito sa mga blessing na hindi ko kailanman kailangan gumastos ng malaki para maramdaman. Simpleng biyahe lang kasamang hangin, tanawin, at kalayaan sapat na para maging masaya. Kaya mga pubs, malay nyo, baka kailangan mo lang ng ganitong experience. Di mo kailangan ma-pressure sa trabaho o problema sa buhay. Minsan, kailangan lang natin magpahinga, maglaan ng oras para sa sarili at namnamin ang simpleng bagay. Sa huli, hindi sukatan ng kaligayahan ang pera o material na bagay, kundi yung mga alaala at karanasan na nagbibigay ng kapayapaan at ngiti sa ating buhay. Kaya mga pubs, ride lang tayo at enjoy nyo lang ang biyahe ng buhay. Can resolutely say, yeah, I want to be with you, for all my life. Yeah, Tulay guys! Nandito na tayo sa tulay! with you, Ang lupit! for all my life. Ang ganda! At dito nga guys ay nag-decide muna kami mananghilian sa tabi ng Sula Bridge sa Bakakay para tikman ang Bicol Express. Bicol Express! Ay! Naalala mo yung masarap na tatak. Sa Bicol sa Kalakal. Na-amaze din ako nung una kong punta dito. Kasi wala akong ano. Mga kasama? Ito ang Sula Bridge na matatagpuan dito sa Bakakay, Albay. Isa ito sa mga kilalang tulay dito dahil dinudugtong nito ang bayan ng Bakakay sa iba pang karatig lugar at nagsisilbing daanan ng mga residente at biyahero. Ang Sula Bridge ay itinayo para maging mas mabilis at mas ligtas ang pagbiyahe ng mga tao papunta at palabas ng bayan. Dati-rati, bangka lang ang gamit para makatuwid dito. Pero dahil sa tulay na ito, mas maging maayos ang kalakalan at mas dumami ang dumarayo sa Bakakay. Isa pa sa mga nakakatuwang makikita dito ay ang tanawin. Kapag tumayo ka sa gitna ng tulay, kitang-kita mo ang lawak ng dagat at kapag malinaw ang panahon, makikita mo rin napakagandang tanawin ng Sula Bridge at ang pagka-bluish at greenery scene na paligid ng tulay. Kaya mga pubs, kung mapabadaan kayo dito, huminto muna sandali, magpahinga at namnamin ang presko at hangin at ganda ng paligid ng Sula Bridge. Hey guys, so ayan, gatas namin kumain, so diretso na kami. Sabi ng kapatid ko, wala na daw hintuan. Nainip na siya. Kasi ang dami ng ano eh, ang dami pa namin pupuntahan. Ngayon, eh, ang dami kong hinto kasi nga nagda-drone ako. Nagpi-picture, gano'n. So, sabi ng kapatid ko, wala lang hintuan to guys. So, ang next stop natin is Cagraray na. Medyo, ito pa rin yung daan guys. Paliko-liko pa rin. Yan o. Paliko-liko pa rin yung daan. Grabe, kaya pala ang daming rider dito. Kasi ano eh, oh. Ang ganda ba naman kasi ng daan? Tapos may mga big bike pa na nakasabay ako. Ayan oh. Grabe guys, ang ganda! Woo! Ang ganda! Hey! Woo! Hey! Woo! Ang ganda! Ang ganda! Woo!
Grabe guys, sabi nga ng kapatid ko wala nang hintuan to. Pero grabe guys, napahinto talaga kami sa ganda na nakita naming tanawin dito. Yo! Ganda! Yeah, I want to be with you, for all my life. Yeah, I want to be with you, till the day I die. Let me take a minute just to make it clear. There's a beautiful complexity in you, my dear, and every single layer that I see makes me want you more. Alright guys, pinulan tayo. At least, ang ganda ng kuha natin doon. Woo! Woo! Rain or shine! Dire-diretso pa rin tayo. Woo! Umulan dito. Yeah! Hindi na ako nagkapote sa pants. Ayan o. Oh, yan na naman guys. Ang ganda. Shit. Woo! Ang ganda, putik na yan. Wow! Grabe, hindi ko alam na meron palang ganito ang gandang lugar sa Albay. Yan o. Diretso mo, ano na? Dagat na. Ayan o, ganda guys. Oh, di ko alam kung dagat yun or lake. Ewan ko, basta ang ganda. Hinas! Ganda! Oh, dito na kami guys sa Cagraray. Hey! Ha ha ha! Eco Energy Park. Yan. Ha? Woohoo! Cagraray! Hey! Shit! Ganda! Ang ganda! Galing na. Ito ang Cagraray Eco Park na matatagpuan sa Milisbiris, Bakakay, Albay. Pagpasok nyo dito, bubungad agad ang malawak na tanawin ng dagat at lunti ang paligid na parang painting sa totoong buhay. Isa sa mga pinaka-iconic na makikita nyo rito ay ang Stone Formation na parang Stonehenge. Perfect spot ito para sa picture at syempre para sa mga moment na gusto mong huminto saglit at magpasalamat sa gandahan ng paligid. Habang naglalakad, makikita nyo ang mga landscape gardens, open fields at overlooking view na talagang nakaka-relax sa mata. Ang Cagraray Eco Park ay hindi lang basta pasyalan. Sa itong lugar kung saan mararamdaman nyo ang peace of mind at connection sa kalikasan. Kaya mga pubs, kung trip nyo ang magandang tanawin, kakaibang vibes, may enjoy nyo ang Cagraray Eco Park sa Bakakay, Albay. Dito muna kami, naghihintay kami ng ulan. Tumila. Hey guys. Sabis. Cagraray tawag dito na no? Hey guys, so ito na yung Cagraray. Ayan. Ito yung loob niya. Ito yung 4 stone, yung 4 na bato dito. So, kunin natin siya. Ikutin natin dito. Ito. Alright guys, ang last stop na nga natin sa itinerary natin ay yung Mayon Skyline View Deck na matatagpuan sa dulo ng Tabaco City. So tara guys, exciting to.
Hey guys, pumunta na kami ng Mayon Skyline! Woo! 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 Ayan. Ano? So, memorable din tong Mayon Skyline na to. Sa mga na hindi nakakalam, yung Mayon Skyline is parang tourist attraction siya. Tapos, din ka pupunta mismo sa Mayon. Pero hindi straighter mismo. Siyempre, sa taas ng Mayon. Tapos, makikita mo yung buong Albay. Well, tingnan na lang natin. And, yan guys, pataas na tayo! Woohoo! Ito na! So, ito na yung last stop na natin ng Albay Loop natin guys. Ito na yung last stop. Dito na tayo! Woo, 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 woo. Hey guys, ito na kami. Seted. Bali, nasa taas tayo doon. Nasa likod ng bed. Nakita mo na yung baby kanoy na karga-karga ka ni lola mo? Yun. Karga-karga ka ni lola mo, tas si Ivan at saka si Taping nasa dalawang side ni lola mo. Ikaw karga-karga ka. Dito yun. Wala pa yan nakalagay na Skyline dyan. Mayon Skyline, hindi na siya Mayon Rest House, ma. Mga Pubs, dito ko natatapusin ang video ito. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay mula day 1 hanggang ngayon. Solid talaga kayo mga Pubs. Isa sa mga inspirasyon ko kung bakit ako nag-uumpisa mag-vlog ay para magkaroon ng mga alaala na pwede kong balikan. At ngayong video na ito, dinededicate ko to sa mother ko. Matagal na rin kami hindi naka-jamming, kaya special talaga ito para sa akin. Mga Pubs, lagi niyong tatandaan, bawat hininga, bawat araw na gumigising ka, blessing na yan. Hindi kailangan maging malaki ang moment para maging mahalaga. Yung simpleng kasama mo ang pamilya mo, yung pagtawa, yung simpleng bonding, yun ang tunay na yaman sa mundo. Kaya salamat sa inyo dahil kasama ko kayong lahat sa journey na ito. Hindi lang ito basta vlog, kundi kwento ng pasasalamat, pagmamahal at pag-alaala. Hanggang sa susunod nating rides mga Pubs, ingat lagi at huwag kalimutang i-enjoy ang biyaya ng buhay. Ride safe at lagi mong tatandaan, enjoyin mo lang ang biyahe ng buhay.